And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagising ako na wala nang saplot na kahit na ano. Ako si Hannah. At ito ang secret file ko. November 2015. Yan yung buwan at taon nang una kong makilala si Jessie. At yun ay dahil sa mga pinsan ko. Kaibigan nila si Jessie at kasamahan na din sa pinapasukan nilang eskwelahan. Mabait si Jessie. Kaya, mabilis kaming naging magkaibigan. Lagi na siyang nasa bahay. Pati na rin yung boyfriend niya na si Carlo. Hindi kami close ni Carlo, pero nagpapansinan naman kami. Nagtatawanan, nag-uusap naman. Pero kapag kasama lang ang buong barkada. Hanggang sa dumating ang December 31. Napagkasunduin namin na pagdating ng 2:00 ng madaling araw ay sa bahay na sila dederecho para mag-inuman kami. Pero ang hindi ko inaasahan, medyo lasing na pala sila pagdating sa bahay namin. Pero tuloy pa rin kami. At yun nga, nag-inuman. Noong medyo lasing na ang lahat, yung mga kaibigan ko, pati si Jessie, nakikipagsayawan na. Hindi ko namamalayan na tumabi na pala si Carlo sa akin. Nasa labas sila ng bahay namin. Ako nasa loob. Si Carlo na tumabi sa akin, bigla ba namang hinawakan ang hita ko? Akala niya yata okay lang ang ginawa niya. Kasi hindi ako nakapalag nung una. Pero noong nag-sink in na sa akin yung nangyayari, dali-dali kong inalis yung kamay niya sa hita ko. Tapos, bigla siyang bumulong sa akin. Mahal kita. Narinig ko yun. Hindi ko alam pero parang nawala ang lasing ko. Ang ginawa ko, umalis ako sa tabi niya at dumire-diretso sa kwarto. Nilak ko kung ano man yung pwede niyang pasukan. Pagkatapos ng pangyayaring yun, hindi na ako nagpakita sa mga kaibigan ko. Hindi ko alam pero ang weird ng nararamdaman ko. Hanggang sa April 2016,
Nagkayayaan na pumunta sa apartment ng kaibigan ko. Nasakto na walang tao sa kanila. Kasi nagsiuwian yung ate niya sa probinsya. As usual, inuman. At hindi namin namalayan, inabot na kami ng hating gabi. Lasing na ang lahat. Umuwi na rin ang iba. Ako, si Thea, ang may-ari ng apartment, at ang boyfriend niya ang natira sa loob. Tulog na rin ang dalawa sa kwarto ni Thea. Kaya ako, naiwan sa sala. After nun, dahil sa tingin kaya ko pa, tinry kong ubusin yung mga naiwang alak. Hanggang sa may kumatok sa bahay nila Thea. Binuksan ko yun at nakita ko si Carlo. At yun na lang ang naalala ko. Bukod sa tinulungan niya akong ubusin ang mga alak na natira. Nagising ako. Wala nang saplot na kahit ano. Medyo maliwanag na sa labas. Wala akong saplot. Bigla akong kinabahan. Una kong naisip na baka si George, ang boyfriend ni Thea, ang may kagagawan. Pero naglaho yun nang makita ko si Carlo sa baba ng sofa. Wala rin siyang kahit na anong suot, maliban sa boxers niya. Napasilip ako sa kwarto ni Thea na medyo nakaawang. At nakita ko sila ni George na mahimbing na natutulog. Dali-dali akong nagbihis ng damit at nag-iwan ako ng note kay Thea na umuwi rin ako ng hating gabi kahit hindi naman totoo. Dahil sa nangyari, lumayo ako sa mga kaibigan ko. Kinalimutan ko kung ano man ang posibleng nangyari sa amin ni Carlo. Pero yung akala kong pwede nang ibaon sa limot, hindi pala pwede. Kasi makalipas ang 2 buwan, nalaman ko na I'm 7 weeks pregnant. Nagalit sila mama. Hindi dahil nabuntis ako ng maaga. I'm only 18 that time. Nagalit sila sa akin kasi wala akong maiharap na tatay sa kanila. Inuwi ako ng parents ko sa Pampanga para doon tapusin ang pagbubuntis at para doon na rin manganak. Nalaman din ng mga kaibigan ko na buntis ako. Pero hindi nila alam kung sino ang ama. Wala rin naman kasi akong balak na sabihin sa kanila. Pero nagulat ako, isang araw, nag-chat sa akin ang pinsan ko. At sinabi niyang na alam na nila ang lahat. Kinabahan ako. At naiiyak na ako nung mga oras na yun. Dahil na rin siguro buntis ako. Basta hindi ako mapatahan ng auntie ko nun. Sinabi ng pinsan ko sa akin na alam nila na si Carlo ang tatay ng ipinagbubuntis ko. Si Carlo daw mismo ang umamin sa kanila, pati na rin kina mama.
Tuloy-tuloy na tawag at text ang natatanggap ko. Ang dami. Pero kay mama lang ang sinagot ko. Hindi siya nagalit pero tinanong niya lang ako kung paano nangyari. Hindi ko nasagot yung tanong niya. Iyak lang ako ng iyak. Pinagalitan pa ako ni mama kasi baka daw makasama kay baby yung pag-iyak-iyak ko. Kinabukasan, nagulat ako nasa Pampanga na sila. Ang mama ko, papa ko, kasama si Carlo at ang pamilya nito. Napag-usapan na tutulong sila sa anumang pangangailangan ko at ni baby. Pananagutan daw ako ni Carlo. Naging maayos yung takbo ng araw na yun. Magkasundo na ang pamilya ko at pamilya ni Carlo. Palibhasa, wala silang alam sa namamagitan doon sa kaibigan kong si Jessie. Kasi nga, hindi legal sa side ni Carlo ang relasyon nila Jessie. Pero ako tahimik lang naman. Gabi na noon nung magpaalam ang pamilya ni Carlo, naluluwas na sila ng Maynila. At maiiwan si Carlo sa akin ng mga 1 linggo para bantayan kami. Nang gabing din yun, nakatanggap ako ng mga masasakit na salita mula sa pamilya ni Jessie. At lalong-lalo na kay Jessie. Nakesyo ang landi-landi ko daw. Nagpatira daw ako sa hindi ko kasintahan. Pati ang bata sa sinapupunan, dinamay pa nila. Sinusumpa nila yung buhay namin ng anak ko. Na sarap daw ako na magpakamot sa taong may mahal na iba. Ibalik ko daw si Carlo sa kapatid nilang si Jessie. Kasi pag nakita daw nila ako sa Maynila, sasaktan nila ako. Nakita, nabasa ni Carlo ang lahat. Kaya nagalit siya kina Jessie. Wala daw silang karapatan na sabihan ako at ang anak ko ng ganun. Pero mas nagalit ako sa kanya. Sinabi ko na bumalik na siya ng Maynila at balikan na lang si Jessie. Pero nagmakaawa siya. Nagmakaawa siya sa akin. Ako daw talaga ang mahal niya. At ayaw niya kaming iwan ng anak ko. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Pero natapos lang ang gabing yun nang magkayakap kami. Wala kang kwentang kaibigan, mang-aagaw, malandi, demonyita! Santa Santita! Laman ka ng simbahan pero masyado kang makasalanan. Yan yung mga salitang paulit-ulit. Paulit-ulit kong naririnig sa telepono. Naisip ko naman na mali naman talaga eh. Wala naman talaga akong karapatan na agawin si Carlo sa buhay ni Jessie. At ayun nga ang sagot sa akin ni Jessie. Nung tinext ko siya, tumawag siya sa akin. Walang kwentang kaibigan, mga agaw, malandi, demonyita, Santa Santita ka. Nagulat na lang ako nang biglang hablutin ni Carlo yung telepono.
At sila na ang nag-usap. Hindi ko alam kung paano ko na-overcome yung mga problema ko noon. Lahat ng masasakit na salita, narinig ko. Hindi lang sa ibang tao, pati na rin sa mga kamag-anak ko. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Hanggang sa mga anak ko, last January 8, 2017. Hindi ko alam kung ano ang nasabi ni Carlo kay Jessie. Pero pagkatapos nilang mag-usap, tinigilan na rin ako ni Jessie. Tinigilan na rin ako ng pamilya niya. Natutunan ko na ring mahalin si Carlo kahit na alam ko sa mata ng iba, hindi ako magandang impluwensya. Nagtayo kami ng sari-sari store sa Pampanga para may pera kami. Ang pamilya ko at ang pamilya ni Carlo, sila yung bumili ng gamit para sa anak ko. Alam ko, nabuhay kami sa kasalanang hindi namin ginusto. Maraming nasaktan, maraming natapakan, at maraming sumaya sa desisyon namin ni Carlo. Pero hindi kami nagpatinag sa kahit na kanino. Totoo nga na may iba't ibang paraan ng Diyos kung paano niya ibibigay ang taong nakalaan para sa'yo. Ang akin kasi, nagsimula sa kasalanan. Hanggang sa natapos sa totoong pagmamahalan. Siguro maraming magagalit, manunumbat, at maiinis sa kwento ng pagmamahalan namin ni Carlo. Pero wala na kaming pake. Basta kami, masaya. Pero akala ko lang pala. 5 months pa lang noon ang tiyan ko, noong matuloy ang kasal. March 2017. 2 buwan na yung baby ko nang masagasaan ng truck si Carlo. 5 araw kami sa ospital bago tuluyang mamaalam si Carlo. Akala ko may happy ending na kami. Wala pala. Ngayon, 1 taon ang anak ko. At hindi ako mahihiyang ikuwento ang love story namin ng kanyang daddy. Ikakwento ko sa kanya kung paanong mahimatay ang tatay niya noong unang masilayan siya. Ikukwento ko sa anak ko kung paano humagulgol ang tatay niya noong unang ngumiti siya. Ikukwento ko kay baby kung paano mataranta yung tatay niya noong nagkakasakit siya. Ay, hindi ako mahihiyang ikwento. And by the way, kambal ang naging anak namin ni Carlo. Pero, namaalam na rin yung isa. Kasama at kasabay ng daddy nila. Hindi ko alam kung paano ko nakaya na makita yung mag-ama ko sa kalsada noon na duguan. At tanging iyak lang ng isang anak ko ang tanging naririnig ko. Hindi ko alam kung paano ko nakayang mapanood sa balita yung mag-ama ko habang ako tulala lang. Siguro nakaya ko kasi kahit papaano may natira pa sa buhay ko.
Si Alex. Ang anak namin ni Carlo. At siya ang nagpapaalala sa akin sa dalawang taong importante sa buhay ko. Ang tatay niya at ang kambal niya.